Hello Queens! Welcome back to our channel. Today's video, magme-makeup tayo kasi wala yata ako nagagawa mga makeup tutorial or siguro ang tagal ko nang nakagawa ng makeup tutorial. But for today's video, meron tayong ipa-follow. Siya ay walang iba kundi si Miss Letisha. So, meron siyang YouTube channel syempre. Sikat siya sa mga paggagawa ng mga alam mo yun, magagaling ng mga transformation. Lagi ko siyang pinapanood, tapos naisip ko, why not na i-follow ko yung isa sa mga tutorial niya. Actually, hindi siya pinaka-tutorial eh. So, meron siyang ginawa na face, ano ba yun? Meron siyang ginawa na upside down face. Pero prank siya. So, yun, gagayahin natin to. Creative niya, grabe. Yung mga ginagawa yung transformation, akala nyo napakasimple, pero hindi. Actually, tinaray ko na tong gawin. Pero grabe, ang hirap pala. So, ngayon, gusto ko ulit i-try kasi gusto ko i-challenge yung sarili ko kung makakaya ko ba itong ginawa niya. Pero parang, I bet, hindi ko makakaya. So, yun guys, simulan na natin! Yan. Illusion makeup. Brown. So, ano na natin to? Ayan. Okay. So, ang ginawa niya para i-cover yung kanyang kilay, ay gumamit siya ng Elmer's glue stick. Pero yung pag-cover nito guys, violet yung talagang dito. So yung akong white. So hindi ko alam kung kaya niyang coveran to, lalo na at nagpa-tattoo ako ng kilay. So, key. Okay. So, nilagyan na ng loose powder. Ang gagamitin ko ay itong Pond's Magic Powder BB Cream. Alam niya maganda to guys. And mura pa. Gamit siya ng sponge, pero hindi ko alam kung wet yung ginamit niya. Ito wet eh, and ay wala akong ibang sponge dito. So, yan. Tapos, gumamit din siya ng dark na concealer. Pero wala akong dark na concealer. So, pero meron ako dito pro concealer na LA Girl. Ito na yung pinaka-dark ko, guys. So, pinamay lang niya. Oo, pinamay lang niya. Alright. Naglagay pa siya ng isang concealer pero mas lighter. Yeah, mas lighter. Okay. Pero wala na akong ibang concealer dito. And meron ako dito na itong face tone skin tint. Ayan. Nakalimutan ko kung anong ano to eh. Kung anong brand to eh. Parang ganda nito. Ito tone niya yung skin tone mo. Ayun. And then dinaliri niya ulit. Dinaliri. So, ito mas ano to, parang mas liquid ito. Kaysa dun sa LA Girl. Tingnan natin. Alright. So, ang ginawa niya ay nilagyan ulit niya ng powder. Pero, siguro lalagyan ko na ng concealer lahat, no? Ng foundation. Kasi naglagay na siya ng powder, eh. Okay, next. Nakikilay na siya. Wait. Ito yung pinakamahirap yung pagkikilay niya. Kasi upside down. Ito na lang yung akin natitirang eye pencil.
Diyos ko na mamawis na yung kilikili ko. Nalagay siya ng concealer. Wait! Ito yung mahirap eh, yung concealer. Okay. And then, okay. Naglalagay na siya ng eyeliner. This is pahirap ng pahirap. Yan ang ginawa niya. Okay, nag-create siya sa baba ng parang eyelid. Nag-start na siya mag-makeup. Ayun, hindi na niya pinakita. Pero nag-start na siya makeup na siya sa baba. So, hindi na niya pinakita kung paano makeup ang ginawa niya. So, tayo na lang yung mag-invento. Lagyan na natin ng false lashes. Pero hindi niya pinakita ko paano niya nilagay. Pero tingnan natin. Yeah! Okay, and next, et naman. Okay guys, so by this time, pansin ko na huli na yung audio ko. So, i-voice over ko na lang. And dito naglagay ako ng white eyeliner kasi ganun naman lagi yung ginagawa ko. Tapos, isasabay na lang natin yung video ni Miss Letisha. So, ayan po, naglagay siya ng mascara. Tapos, yung dire-diretsahin na lang natin guys, nakasabay ng video ni Miss Letisha. Ilong ba yan? Guys, ayan na. Kuha ko ba? Ayan na. So, ito na po guys. Ito na yung ito na yung final. Oh my God. Tuwa naman ako kasi somehow. Diba ba? Oh, look. Okay guys. So, ito na po. Sana nagustuhan nyo. Nakuha ko naman, 'di ba? Somehow nakuha ko naman. And
para sa akin okay na to. So, this is for today's video. Ikaw, Queen, andyan ka naman sa aking channel, mag-subscribe ka na. And hit mo na yung bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos. Bye!